Hello, magandang hapon sa inyo lahat. Sa so, meron tayong pag-uusapan na topic ngayong hapon, ano? ah uh, yung mga nagva-viral na na video sa Facebook. So, ita, itong una, nakapukaw ng pansin sa akin kasi ita uh, ito ay sa Starbucks, ano? Uh, hindi ko medyo malabo yung ano, malabo yung yung talagang totoong nangyari. Hindi ko alam yung context nitong na itong nangyari eh. Pero medyo nakukuha-kuha ako na. Pero mga kababayan ko, kung mali ako ng ng pagkakaintindi, hihingin ko ang tulong nyo ano, kung ano yung uh, kung may knowledge kayo dito sa ano na to, kung paano nag-umpisa, 'di ba? At napunta sa ganitong situation. Uh, ito ay sa ano, Makati Starbucks, no? kalayaan issue. So ito yung ano ito yung video. Panoorin natin mga kababayan ko. You may call the barangay You want lang. us to do your job. My job. I I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect so us. So you That's want my... us to protect you. Oh my god. sige, ito yung pisa preview lang 'yun. Hindi, hindi po. And what? Yes. We, have to... we, to we have to step outside. Are you for real? Are you for real? We you didn't up? even stop him. You didn't even stop him. Okay. My god, you're on camera. You're on camera. You are on camera you can camera. Don't worry. Ate. Are you the manager here? Are you the manager? Are you the manager? Kuya? Are you the manager? We're the customer. We don't even. And then you're asking us to step outside. Yes. Because of yes. what? Not, because of what? Living. Yeah, he's not talking us. No yeah, he's not talking us out of nowhere. Okay. Then okay. all of the a sudden you're going to ask us to step outside? Right yeah, that's why you should to, have to, guy. to... No, you Oh, and then? Okay. Oh, you, you may call the barangay. You, their you their want their. us to do your job? My job? I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect so us. So you want us. us to protect you? Oh, my God. Uy! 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 Hindi mo aplikasyong alis ka! Ang sama-sama na ugali mo, ayan ang ginaganyan! Hindi ko po itamarin ng mga tao! Pagkina ka! You want us to protect you? I'm not asking you to protect me I just want you to leave the store! Matadamay kami! Habang inaatake kami sa loob ng store niyo, Ganon kuya? Habang inaatake kami sa loob ng store niyo, What do you want us to do? You You, you can stop him from attacking us. How could they do that? Kuya, pwede mo siyang awatin lang. I'm a security guard? Why Hindi, you kuya. Kasi kayo yung authorized dito magsap sa wow. <laughs> oh God. This is the person. <laughs> Common sense, guys. Common you know? sense. So Yes, common sense. And that's why we want to... Should you should not, not even lay on this side of the counter. Actually, he's being violent. Okay. Yeah, that's and why we want... And you're to call somebody. You don't come in the store and ask him... Puro Englishan ah! You're voting as a trouble actually. Kuya, dikit-dikit namin agad. Sorry if sumigawa ko kasi natakot kami eh. Kasi I'm not all dumb parang nari. I'm sorry, I don't honestly understand. I don't understand you either. Alright, thank you. Like we're just asking, okay, since you're China, you know, Take note mga ko, puro mga Pinoy yung nag-uusap ha. ano kaya, I ibig sabihin, may sa ibang, sa ibang country, ano, uh, sa ibang bansa, meron bang, alimbawa, let's say, sa China, Pagkapuan niya inch yung kausap niya naging englishan kaya sila. Sa Japan naman, para sa Japanese, magi englishan kaya sila. Parang feeling ko Pinoy lang ang ganun. Yung kapwa mo Pinoy ka mo English. Na hindi ko na ano ba yung ano ba 'yan? I mean, hindi sa bagay merong may, iba ano, merong ibang mas madali sa kanila na ano. Pero para sa akin, Nasa Pilipinas kayo min eh. Isa bagay, culture na 'yan ano, yung yung umi English English na 'yan. Para kasing ano to eh, pagpataasan ng pride ang laban. Ito typical ano. Uh, no offense naman, kila Olivia kasi normal lang 'yan eh. Pero yung nag <laughs> ano agad eh no, kung may tatamaan. <laughs> ibig ko sabihin, ibig ko sabihin pagka halimbawa ganyan, parang nakakahipokrito men ano na para para sa mga Pinoy, ah uh, kaya nyo naman magtagalugan. <laughs> anyway, pagpatuloy natin. Na napansin ko lang yon Na magbigay nga kayo ng bansa na kapwa niya kalahi. Eh, kahit hindi naman English ang native tang nung ano nung nung bansa na yon eh, kapwa niya kalahi. Tapos nag english yan pa silang dalawa. Na curious na kung may ibang bansa kaya nagumagawa nun noon. Anyway, pagpatuloy natin. Yes. Just cannot face yes. Them on us. Cool. Yeah. Yeah. Ang point facing. namin, hindi kami dapat yung kasi kami yung customer eh. What? Are you, what are you, you, to? you can ask what the do guy to you. So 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 nandito na yung customer. Kuya, oh yeah, we're scared. we scared to death. i it. I'm shaking. No. Me too. Oh my God. Ano? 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 wait, wait. wait. Hmm. Kuya, oh, yeah, we're scared. We're scared to death. I if I were with if I were you. I'm, I'm shaking, no? no. Me too! Oh my god. Oh. So, ito kasi, uh, medyo hati ang opinion ko dito. Medyo hati ang opinion ko, di ba? Yes, naiintindihan ko hinanaing nung ano nung nung customer at the same time naiintindihan ko din yung ano, yung yung manager, 'di ba? Uh, gagamitin ko yung experience ko sa ganyan, yung yung sa kasi unang-una walang guard yung ano eh, establishment eh. 'Di ba? So ito yung ano, ito yung na ano ko dun sa issue. Base do sa pagkakarinig ko, ito yung nangyari do sa issue. Itong nagre-reklamo na to ay inaatake sila ng ibang tao. I don't know kung customer din yun. ba? Diba? Pero nang, hindi ko alam kung anong nangyari ba yung pag-atake mula sa labas. Pumasok sila dyan sa loob. Pero na-mention sa loob sila inatake eh. Pero we don't know kung paano nag-start yung pag-atake. Eh. I-ano I, nga natin, reakan nga natin ng, ng masinsinan. You may call the barangay, you, you want, want us To do your job! My job? I I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect so us. So you That's want I us to protect you! Oh my god. And what? I need to call the Yes. We don't We have to step outside. Are you for real? Are you for real? Are you for real? Are you for real? <laughs> Hindi. For me, ano, uh, for me, ha, hindi ko naman sinasabing tama ako. Kasi wala naman, pagkaganyang, ano, hindi ko pa naman naranasan yan dun sa, sa store na kinapitan ko, eh. Dahil usually, ang mga gumagawa ng ganyan, ay uh, yung gwardya. Pero dito, malinaw na wala silang guard dito. Kaya nga may guard, eh. Yun ang papel ng guard para pangalagaan yung, yung customer sa labas. Ay, sa, sa loob ng establishment. Pero ganito kasi ang senaryo. Ganito yung senaryo, mga kababayan ko. Baka kasi mamaya, sa labas ng nagsimula yung gulo, pumasok sila dyan para kumuha, um, kumuha ng refuge. Diyan sila nag-refuge. Diyan ano, diyan sila nagtago sa Starbucks kaya sinundan sila diyan ng ano pwede kasi ganun nangyari hindi man hindi naman natin kasi alam yung issue eh kasi ito na lang ang pagbabasin natin yung video. Eh since nagba-viral ito, no? Ah uh, pag usap, kung ganun ang nangyari, 'di ba? Kung ganun ang nangyari from from Labas, 'di sila nagtago sa Starbucks. May right yung ano, for me ha, may right yung yung ano, yung management ng Starbucks na palabasin sila. Tapos sasabihin mo na customer ka. 'Di ba? Paano ka naging customer eh pumunta ka lang diyan sa loob. Eh, hindi ka naman bibili, nagtago ka lang. Kung 'yun ang scenario, 'di ba? Yung from labas, diyan sila nagtago. Pero for me kasi, 'di ba, hey, hindi mo ma masasabi 'ni. Eh. May may tinatawag tayo kasi na ano eh, consideration eh. Yung for humanitarian reasons. Let's say halimbawa, itong mga taong hindi na lang bilang ano, manager sa Starbucks, 'di ba? Halimbawa itong mga taong 'to ay hinahabol ng saksak, no? Tapos a uh, humingi ng tulong sa iyo diyan for humanitarian reasons. 'Di ba? At kung kaya mo naman itago sila somewhere diyan sa sa store na 'yan. Nakadepende 'yun sa pagiging human mo eh. 'Di ba? Kaya for me mahirap i-judge kung sino ang tama at mali dito kung siya ay nagpakahiro at uh, tinago niya. Ang pinag-uusapan natin muna yung unang senaryo ha. Yung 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 from labas, hinabol sila diyan, di ba? Doon muna tayo mag-usap kasi may mga magsasabi, eh sinabi naman eka sa video, sa loob sila inatake. Mamaya, ito muna yung pinag-uusapan natin kasi may mga bobo na naman na na magsasabi eh. Kasi hindi naman natin alam eh. Inuulit ko, hindi naman natin alam kung paano nag-start yung gulo eh. ba? Diba? pagka ganon, mula sa labas, pumasok sa loob, hati yung opinion ko. Kasi nga, ano, ah, uh, ah uh, maghahalo dun yung pagiging human mo at the same time yung pangangalaga mo sa establishment mo. Kaya either kung ano yung decision nung, nung manager from galing sa labas at dininay niyang pumasok yan kahit na hinabol ng saksak yan, hindi mo masisisi. Unang-una kailangan pangalagaan niya yung lugar at safety din nila dun sa loob. Di ba? Eh, kumbaga, extra saludo na lang yon kung nag-effort siya na papasukin to at itinago itong mga humihingi ng saklolo. Di ba? Pero hindi, hindi ano yon, ah uh, parang hindi niya namang pananagutan yon Pero ano yun, dadalhin niya sa konsensya yun. Halimbawa, kung hinahabol na ng saksak, ano, tapos hindi mo pinapasok, kuya atos gumana do sa do sa glass ng ano ng ng Starbucks tapos umi-slide yung dugo pababa. <laughs> di ba? Pero yun na, tapos sa tayo doon. Just in case na ganun, hindi ko pwedeng i-judge kung mali or tama yung manager. Kaya depende sa opinion nyo, may experience ba kayo? Inorient ba kayo kung kayo ba ay isang manager ng, ng fast food or Starbucks, may nasabi ba sa inyo na dapat gawin pag ganyan? Paki-comment po sa baba, 'di ba? Gusto ko rin marinig, pero for me, no, hindi mo masisisi kasi yung manager kung ano sila <coughs> kung pinoprotektahan nila yung lugar. 'Di ba? Tandaan niyo, lahat ng masisira diyan sa loob, lahat ng maano diyan sa loob, ano? Uh, sila ang sasalo niyan. Ganun sa Pilipinas. Maliban na lang kung kung mabait yung nagfranchise ng Starbucks, 'di ba? Kung maiintindihan nung ano, 'di ba? Kasi dito sa Pilipinas hangga't pwedeng ikaltas sa sa empleyado ikakaltas nila eh. At naranasan ko 'yan kahit mismong malalaking retail outlet na ganun si, ganun sila ka ano, kahigpit. Now, ito naman yung pangalawang senaryo. 'Di ba? Ipagpatuloy e natin, no? You didn't even stop him. You didn't even stop him. Okay. My God. You're on camera. You're on camera. Kitang kita ka sa camera. Don't worry, ate. Ang ayoko lang dito sa part na to, Ah, uh, mayabang yung, ano, yung, yung, yung nagka-camera. Kayo na nga lang humihingi ng tulong eh. Yun ang nakakabwisit yung pagiging entitled nyo sa ano. Siguro, kung kayo ay nakiusap siguro ng kuya, alam mo yon yung uh, parang awa mo na, eh mukhang ma-pride din itong ano eh. Parang, yun, yun, siguro, yun ang feeling ko, yun ang naging dahilan para i-deny sila ng ano. <laughs> i-deny sila ng protection ng ano, ng may ng, ay, nung manager ng Starbucks. Kasi ko ako din, napaka-entitled mo ng putang ina. Anyway, ikaw na nga lang ang nagpapa-protecta. Parang anong tingin mo sa akin? Bodyguard mo? Diba? Siguro, no? Pero basically, sige, pagpatuloy muna natin. Gusto ko marinig yung dito sa loob daw inaatake. Are you the manager here? Are you the manager? Are you the manager? Medyo mayabang kasi yung toto. Are you the manager? Man. We're the customer. We don't even And then you're asking us to step outside. Yes, because, yes, because of yes, what? So, because yes, of so, what? Yeah, he's eh. yeah, yeah, not talking us. Yeah, he's not talking us out of nowhere. Eh. Okay. Then all of a sudden, you're gonna ask I us to step outside? To right yeah, that's why you, you, you have to go handle to... No, you Oh, and then, okay. oh, you, you may call the barangay. You want the... us to do your job? My job? I'm not asking you to do my job. Ano yun? Eh, Nakakabwisit din naman kasi itong, ano, itong ah uh, yung nagre yung parang protectahan nyo kami. Parang, alam mo, makautos na hindi niya naiintindihan itong mga employee ng Starbucks din na rin sila sa safety nila. Di ba? Pero mamaya, pag-uusapan natin yan, ano. Uh, I'm asking you is to protect so us. So you want I us to protect you? Oh my God.

na, nag a ka ng protection. Tapos ikaw pa yung parang amo na umano. <laughs> na umuto. Leave the store! Matadamay kami! Habang inaatake kami sa loob ng store nyo? Yan, yan, yan. Ito. Na, narinig ko, inaatake sa loob ng store. Ito naman, ito naman yung, yung pwede kong komentan. Nandito tayo sa pangalawang senaryo. Sa loob ng store sila, let's say, sila ay umorder na diyan ano nakaupo na sila umiinom na sila ng kape nila diyan sa loob biglang inatake sila sa loob ng store for me ano yung mga yung mga orientation na ginawa sa amin no, pag nasa loob ng store namin need talaga namin i-protect yung mga customer yun naman ang ano yun naman ang sinabi sa amin kaya lang, yung settings namin kasi, may security guards kami doon. Ang, ang utos sa uh, hayaan yung, kasi trabaho talaga nila security, kaya nga security guard eh. ba diba? Itong establishment na ito, walang security guard. Ngayon, hindi ko alam tuloy kung paano, <laughs> kung paano isosolve yan. ba diba? Pero, generally, pagka ganyan ang senaryo, kailangan mo talagang i-protect at all cost ang customer. ba? Diba? Kailangan maging komportable ang customer. Kailangan walang pangamba ang customer. Yan ang mga naririnig ko sa orientation namin sa loob. Eh. Kailangan uh, natutugunan mo ang pangangailangan ng customer. At pag may security concern, ilapit agad sa security. Yun ang missing piece dito kasi. Eh. ba? Diba? Kaya tuloy, kahit ako, hindi ko masagot. Wala kasi silang security guard. Eh, obligation. Hindi, kayo, gusto ko marinig yung, ano, yung, yung opinion, opinion nyo tungkol dito. Obligation ba ng store? Na, oo, yung, ano, ibigay mo yung comfort, ano? Ibigay mo yung comfort sa customer mo. I-attend mo yung pangangailangan nila. Tapos, wala kang security guard. Kasama ba yung, ano, I think siguro kasama for me ano pero kayo gusto ko gusto marinig ang opinion nyo regarding this kasama ba yung ano ang nakita ko lang ang ang kinabuisit lang siguro talaga nitong manager na to yung asta ng ano eh nung humihingi ng protection eh 'di ba hindi ko naman alam ang rule ng ng Starbucks pero kung ang titingnan ko ay yung kasama sa yung customer care kasi nag orient kasi ako ng customer service men eh. 'Di ba? Kung may security guard siya sisihin ko, eh, di sana security guard yung pinaano mo. Eh wala sila security guard. So ibang ano ito, 'di ba? Hindi na ah, uh, ang na ano ko sa orientation ko before customer care. Eh. So, so, kasama siguro yung pagprotekta. Pero yung ganitong scenario, hindi ko alam sagutin eh. Kung halimbawa, nagkakaguluhan na, anong uuna yung protektahan? Yung rights ni customer o yung store? For me, ano, for me, ako bilang uh, may common sense na lang, halimbawa kung wala wala kami security guard, wala kami ano, for me, as employee at uh, manager ng store, kahit ako yung manager, palalabasin ko yan. Kasi ay, ay, ano eh, ang priority ko pa rin sa ayaw at sa gusto nyo, yung safety ng tindahan eh. Yun pa rin ang priority ko. Kahit na sinasabi sa rulebook na kailangan alagaan ng customer, ano, hindi mo naman kasi sa lahat ng oras by the book eh. Eh, ewan ko sa inyo ano, ewan ko sa inyo kung kung willing kayo makaltasan ng katulad ng sinasabi ko ha, iba po ang ang pagiging empleyado ng Pilipinas sa ibang bansa. Maybe sa ibang bansa uh, covered yan ano, basta pinoprotekta mo. Pero yung uh, dito kasi unang-unang tumatakbo sa isip ng manager niyan pag may nasira dito, kami ang kawawa eh. Kaya hindi mo pwedeng sisihin din yung manager. Ganyan po dito sa sa Pilipinas. diba? ba? Marami kasi pwedeng mangyari kapag hindi mo pinalabas 'yang dalawa. Hindi naman natin alam yung gravity nung ano eh, nung, nung gulo eh. O let's say kahit nagsisig, nagbabangayan lang sila ano. Pwede kasi magdadadampot 'yan ng mga bagay diyan na pwede nilang isirain. Mabasag yung istante. Yung di ba yung mga tinatinapa yan, yung parang bakery mabasag yon Pwede kasi mangyari yon Siyempre, isipin ng manager po, tiyang, kanino kaya iaawas yon di ba Maraming ano, maraming ano sasabihin sa kanila nung ano nung nung franchisee, yung owner, sasabihin sa kanila noon. Bakit hinayaan mo na ano nasa control mo 'yan sana mahina kang leader pagka pagka ikaw ay nasira ang tindahan mo, di ba? Dahil sa ganyang bagay. I hindi kasi naiintindihan ng iba yan eh. Yes, customer kayo, kailangan kayong alagaan. Pero minsan, maging concern kayo doon sa nasa establishment. At kung kayo ay hihingi na lang ng tulong, di ba? Hihingi na lang kayo, Wag mataas ang ere nyo na parang tauhan nyo yung ano. Kasi buhay din nila nakasalalay dyan men eh. 'di ba? Maaring ano, maaring uh, magalit kayo sa akin ano or hindi kayo paboran. Pero gusto ko rin marinig yung side niyo. Baka baka mas tama kayo. Kasi ako sinasabi ko dito yung inaakala kong tama eh. 'Di ba? Kasi ako nilalagay ko kasi ang position ko bago ako dumaldal dito. Nilalagay ko yung position ko diyan sa manager. Kasi nanggaling po ako sa ganyang trabaho hindi hindi sa food no pero sa retail parang same principle lang na may inaalagaan kang customer at kung kung paano kami kaltasan ng sueldo pag may nangyayaring hindi maganda sa store point of view ako ng ano ng manager maybe ang pagkakamali ng manager yung sinigawan niya yung customer maybe pero minor na lang yun eh 'di ba Siyempre, na-overwhelm din yung, yung manager na yan. Nari, Kung baga naririndi. No? Hindi niya na rin alam ang gagawin niya. Kasi nga, chaotic na eh. Hindi naman natin alam kung gano'ng kawild yung, yung mga umaatake do sa customer niya eh. Yun din dapat na isipin nyo ha. Hindi basta-basta, yes, agree ako na kailangan protektahan ng customer. Pero ang pinag-uusapan natin dito yung reality ng situation hindi yung by the book. Kasi hindi, sa lahat ng oras naman, kasi hindi mo naman pwedeng laging by the book na lang lagi eh. ba diba? Parang ganito yan, ano? Uh, may mga diskarte kasi na kailangan mo talagang umano. Kailangan mo talagang uh, lumihis dun kung ano yung nasa rules. Pero siguraduhin mo na yung babasagin mong rules ay ano, Uh, kaya mong lusutan. 'Di ba? For example, ganito ano, naghahabol kayo ng benta. Ito nangyari sa akin once ano. May nag may nag-order sa sa akin ng generator. Na ikwento ko na 'to yata before na ng generator nasa is hardware ako eh sa isang branch. Eh wala kaming stock doon. Ang ino-order ng ano ng ng customer, tatlong tatlong pila tatlong piraso ng heavy duty generator na 500,000 isa. Benta yon 1.5 million. Tatlo ang ang bibilhin. Ang meron lang kami doon isa lang. Eh kailangan niya tatlo. Benta na yon. Ngayon, na ah, kinausap ko yung, yung supplier. Pwede po kayang ano, pwede po kayang maipa-deliver nga wala daw available na ano, na na delivery van. 'Di ba? Wala daw delivery van na na available kasi yung yung bumibili sa akin willing magbayad din ng shipping agad basta ngayon makukuha. Ang ano, ang rule sa amin, wag ia ano, wag uh, wag ano tawag dito? Huwag kayong papayag na mag-arkila ng third party na ano na delivery service or basta ano lang tayo, delivery ban lang tayo. Yun lang. Kasi pwede kasing mawala yun eh. Halimbawa, uh, inutosan mo yung tao mo na i-pick up yun, na disgrasya, patay ka di ba May mga, kaya ginawa yung rules na yun eh. Para dun eh. ba diba? Or halimbawa, nag-hire ka ng ibang magdi-deliver, biglang itinakbo yung item mo, patay ka, limandaan libo yun. Di ba? Eh matigas ang ulo ko, kailangan ko talaga ng benta. Di ba? Kinausap ko yung ano, kinausap ko yung uh, superior ko. Ito, kumonsulta muna ako sa superior ko. Ito rin dapat palang ginawa na ito ni manager. Dapat tinawagan niya yung, ano, yung superior niya. Yung, uh, yung franchisee siguro. 'di ba? Tinawag si Pedro, "Sir, pwede kaya na ano, may kilala ako na may-ari ng jeep, sa jeep namin isasakay, iarkila daw ang magbabayad yung customer." Dumistansya din yung area manager ko. Kasi pero gusto niya rin kasi benta din kasi 'yon. 'Di ba? Dumistansya. Ikaw bahala ka pero hindi kita pinapayagan ha. <laughs> yun ba yung bahala, bahala ka, 'di ba? So ika-cancel ko na sir. Hindi nga bahala ka nga pero hindi kita pinapayagan. So may intindihan na kami dalawa na kailangan gawin mo yan pero hindi kita pinapayagan. Di ba? Nag-take ako na risk. Ang gusto ko lang ipaintindi sa inyo mga kababayan ko, yung, yung minsan, yung rule na nasa libro kasi guide lang yan eh. Di ba? Pero kung ikaw ay... Kasi pag wala kang risk, hindi ka talaga ano eh, hindi ka talaga magiging successful eh. Tinigasan ko ang ulo ko. 'Di ba? Dahil kilala ko naman yung aarkilahin na jeep. Lagi successful, nakabenta kami ng ano ng, ng 1.5 million isang araw. Just imagine average sale ng store ko noon. Ano? Uh, 300,000 lang. Isang benta lang kota na kami kaya hayahay na kami sa sa store ng isang buwan noon. <laughs> 'Di ba? May mga may mga scenario kasi na ano eh, ibi-break mo yung rule, kung meron kang magandang reason, yun ang ibig kong sabihin. O ito pa, ito pa. Ah... Uh, ito pa, ah uh, may rule kasi na pag magsasara kayo ng store sa mall, papatayin nyo yung signage. Di ba may ilaw yung mga signage? Tama? May, may ilaw yung mga signage. Eh, hindi napatay ng closing namin. May charge yon at kung magkakaroon ng charge yon ang charge kasi noon, 5,000 eh. Pag hindi mo na patay yung signage, alam mo, nagsarado na yung mall, yung ilaw, hindi mo na patay, may charge yon, di ba Ngayon, nung, nung papalabas na kami, kasi ganito din eh, may, may written rule na naman uli eh. Once na nailock mo na yung store, wag mo na dapat bubuksan yon Kung bubuksan mo yon may, may kasama ka dapat na security guard. Diba? So, anong nangyari? Di nilak na namin ang store. Yung security guard kasi, iti-take note niya yun eh. Iti-take note niya yung, yung kung nailak na yung store na yun o hindi. Na ganitong oras. Nilalag-book niya. Ngayon, nung, nung, ano, nung sinara na namin, nagpaalaman na kami, nag-separate ways na kami nung, nung security guard. Ang kasama ko ngayon, si, si Ma'am Raisa noon eh. Uh, Treasury Department. Iba ang daanan ng security guards kami mga empleyado. Kami mga empleyado, dadaan muna kami sa loob ng mall. Doon kami sa entrance ng mall lalabas. Ganon sa SM Balinsuela before. Ngayon, paglabas namin ng, ng, mall, nakita namin yung signage. Putang ina, bukas, men. <laughs> Pag ito inaudit audit ng, ano, ng magro ng gabi, di ba? 5,000 ang babayaran namin. Tapos sabi ko nun ni, ni Ma'am Raisa, Naku sir, bawal pa naman magbukas ng store na, na walang security card na kasama. Kasi ano, termination ang ano doon. Termination ang parusa noon. Pero ginagamit ko ang kukote ko eh. Kesa makaltasan tayo ng 5,000 sa soldo natin. Balikan natin. Sir, natatakot ako. Hindi akong bahala. Tingnan mo muna kung may CCTV sa ano. Sa paligid. <laughs> Di ba yung do sa blind spot tayo dumaan. Tapos binuksan talaga namin, pinatay namin yung ilaw. Putang ina. 'Di ba? Bakit bakit ano? eh, wala naman kaming nanakawin dun sa loob. Kahit ba man na hindi ano. Tapos 'yun, napatay na. 'Di wala kaming charge. Minsan yung yung rules kasi na hindi ko sinasabing maadi kayo labagin, pero case to case basis na na pwede niyo namang anuhin. Kung talagang kailangan gawin, gawin. Ito yung sinasabi sa akin ng ano eh, ng, ng ng superior ko dati eh. Yung EVP uh, AVP ng Ace ano, dati si si Sir anong name noon? Si Ed Graheda, si Sir Ed Graheda. Kaya kayo hinire Kasi may mga utak kayo. 'Di ba? Kasi kung kayo ay susunod ng susunod ng rule na lang, edi eh, sana robot na lang ang ina, ang hinair namin kung ano yung pinrogram namin, yun na lang ang gagawin nyo. ba? Diba? Kaya nga kayo hinahir dyan dahil may utak kayo, may judgment kayo. Ang rules ay ano lamang, uh, pamantayan lang. Malas mo pagka nahuli ka na lumalabag doon. Hindi, ganoon ang pagkakasabi sa amin. ba? Diba? Case to case basis. May ano, bawal maglagay ng merchandise sa labas. Uh, may memo ang mall? Eh paano kung yun ang dahilan para tumaas ang benta mo? Eh, di kaya gawin mo ngayon. 'Di ba? Ngayon pagka-winner uh, ng mall, balik uli. <laughs> 'Di ba? May maraming ganyan. Bawal maglabas ng ano, ng item. Ito ha, Sin sinasabi ko na 'yung sikreto ko bilang isang retail manager. 'Di ba? Sa lugar kasi, doon sa mall kasi, kailangan kasi ng politics doon. Kailangan sumipsip ka sa mall manager. Bawal maglabas ng item. Ngayon, may ano, may deadline yung ano, yung Bureau of Fire, may surprise inspection eh. Lunes na Lunes kailangan kumpleto ng ng fire extinguisher ang mall. Tsaka may dalawa dapat na generator na standby. Eh biglaan yung inspection. Kapag ka ano kapag ka dumating yung Bureau of Fire at wala silang generator at fire extinguisher, mape-penalty ang mall. Magkano 'yun? 50,000. 'Di ba? May violation sila. Ngayon, nakikiusap sa akin yung ano, yung mall manager, kung pwede daw ay kunin yung ano, yung <laughs> yung generator na binibenta namin for, for show lang pati mga fire extinguisher kasi yung yung procurement nila, hindi pa nagre-release ng na checking pambili. E bukas na yung inspection. Eh kung susundin ko na naman yung rule, bawal na naman 'yon. 'Di ba? Sabi kong ganun kay kay Ma'am do sa mall manager. Sige Ma'am, basta wala wag na lang tayo maingay ha. Magkakaintindihan lahat ng security guard, walang dadaldal. Walang mag mag-aano sa logbook. 'Di ba? Walang magsusulat sa logbook na may nilabas sa store namin. Tayong dalawa nagkakaintindihan. Sabi kong ganon. Di <laughs> pinamiting lahat ng security guard na, uh, oy wala maglalagbook na may lalabas sa Ace Hardware na ano ha. Kasi lahat ng lalabas sa store namin may logbook yun eh. ba diba? o, oh, naglabas ng ganito. Walang maglalagbook ha, na may lalabas sa Ace Hardware na dalawang generator at sampung fire extinguisher. ba diba? yon ginawa namin, dinaos na namin yon E eh di ano, no, like inspection ng Bureau of Fire, walang violation. Di ba? Lahat maligaya. Yung influensya ko pa na eh, nagamit ko pa. Di ba? Alam mo yung mga, ano, yung mga satellite space sa mall, yung, yung display sa gitna ng, ano, ng aisle ng mall. Ang renta nun, 20,000 a month. Di ba? Dahil may special kaming understanding ng mall manager, libre na lang sa akin 'yon. Kaya kaya pagka dumadayo yung yung ano eh, yung area manager namin, paano ka nagkakaroon ng satellite mall ng ano hindi nagre-reflect sa statement of account mo? Sabi <laughs> ah, ko, oh, kay Saray. Secret. <laughs> 'Di ba? Kaya uh, yung mga ano nun, yung mga yung mga area manager nun, agawan sa akin eh kung saan ano. Pati pagka ano halimbawa may pagalitan, uh, halimbawa may mahina ang benta, ganon. Doon ako nahihiram doon sa store na yon. Hindi masaya ano, masaya yung ganyan. Kaya lang pagka sumablay ka talaga, patay ka. Kaya mag-iingat ka pa rin, di ba? Hindi sa lahat ng oras ay eh, uubra yung ano. Pero dito, babalik tayo sa senaryo dito, mga men. Balik na tayo sa senaryo, no? Naiintindihan ko yung manager niya. Di ba? Kaya lang, syempre, magko-conflict yun na protect the customer at all costs. Diba? Pero kayo, gusto ko marinig ang opinion nyo regarding si Pagpatuloy na nga natin to medyo uh, dumami yung nalakbay natin. Eh. Ganon kuya, habang inaatake kami sa loob ng store niyo? What do you want us to do? You, you, you can stop him from attacking us. Pero mo, utusan mo yung manager na, eh, na ano, <laughs> na stop daw, kaya niya daw i-stop yung mag attack Hindi naman security guard yan eh. Di ba? Parang ginagawa mong tanga yung, yung, ano, yung manager diyan. <laughs> Kaya doon siguro napikon ng ano, ang ang manager, no. 'Di ba? Hindi ano na nga naman 'yun. Pero kung ako sa kanya nakiusap na lang sana siya. Sir, nakikiusap po kami, baka pwede naman po na itago niyo kami or please sir, please. Please po, 'di ba? Ay siguro kahit sa sa akin mo gawin 'yon. May puso naman ako. Maaawa naman ako nung siguro. But, kasi nakakawalang, sa totoo lang talaga, nakakawalang gana, ano, protektahan yung mga maangas Yung feeling nila, pag-aari ka nila, nakakawalang gana yan. Sa totoo lang, mga kababayan ko. Anyway, ano, uh, yan lang po muna ang mapapag-usapan natin ngayong hapon. Maraming salamat po. Bye-bye.